kayo tayo pumapadyak puntang La Union. Pipick up tayo ng rabbit. Isang breeder age low age up. Mga kapadyak rabbit, tara. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin na ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. Hey, eto na nga. Nandito na tayo. Eto. Yung mga alaga ni Sir. Mga manok. Diyan na si Sir. Masa Sir? Thank you. 3 months na, 3 months. Marami, laki oh. Makikita mo naman sa balahibo. Hybrid. Saka iba yung ano nung kurba niya. Wait pa yan. Parang mga ano na, mga 6 to 7 months no. So, yun na nga mga kapadyak, rabbit. Pauwi na tayo. Palabas na tayo ng highway. Ito na yung rabbit natin mga kapadyak. Proven breeder doe. Yung anak niya 6, unang anak. Okay, so ang palabas na tayo ng ano, ng highway. Ayan. So maraming salamat mga kapadyak rabbit, sa susunod ulit na video. Ayan. Okay. So maraming salamat mga kapadyak rabbit. Ride safe.